Go sa beach, ha? Open na yan? Oo, naka-open na to. Wow. Meron pa po yun? Oh, buti lang. Sa beach. Palaman na lang ako kasi. Eh. Yes, sit down. Sit down. Yes, beach. Sabay tayo dyan mga kosa. Tara, beach. Enjoy na lang namin. Alam mo yun. Hindi mo yung buhay habang kaya mong enjoyin. Kasi hindi mo alam kung magigising ka pa bukas. So, dito na lang. Beach na lang, beach. Gawa lang gawa para mo mababalikan.